ko, bakit may ganito? Bakit bigla? It's 10:50 p.m. today. It's Wednesday. Pagkabalik namin galing sa boxing gym, ganito ang nangyari. What happened? Oh Lord! Oh my God, from here may nakikita na akong natumba eh. Dahil ako, pumunta pa ako, ay nako oh, tingnan mo naman, uproot na ito. Si Bambo, nahulog na. Oh my, ala si Black Cardinal. Ano nangyari? Ala, nabunot-bunot na. Oh my God. Oh my God! Lili pa rin yung mga halaman. Wala, ang lakas naman. What happened? Huh? Oh my God. What is happening to the world? Oh my good Lord, please have mercy on us. Oh Lord God. Mercy on us. Good morning everyone. Hello. Hi guys. Puntahan natin yung mga tanim ko. Tingnan natin kung anong nangyari. Ano pa lang 6:25 in the morning. 6:25 na. Puntahan natin sa baba. Let's go. Nakatulog ng maayos kasi nag-alala ako dun sa mga tanim. Nako, sabi ko baka nilipad na doon sa dagat. Ay nako, ang hirap palang may mga tanim na ganyan. Ano? Ayoko na yatang maghalaman. Ayoko na talaga yata. Ayoko na bumili. Ano sa inyo? Ay nako, sa hilig kasi sa halaman. Ayan tuloy. My God. May awa naman ang Diyos. Hindi naman siguro ganon. Siguro mga pagsubok na konti, na maliliit na pagsubok na nagpapaalala sa atin na ang God ay nandyan, dapat tawagin natin lagi-lagi at dapat i-acknowledge natin sa lahat ng mga nangyayari sa atin dito sa mundo. So, ito guys, without further ado, let's go and see. I-check natin kung anong mga nangyari doon sa baba. Oh my God, from here may nakikita na akong natumba eh. Ayun oh. Oh, natumba pati si Bambo. My God. Ay, yung cardboard natumba din. Oh my God. Natumba din yung cardboard. Ano pa? Let's go. Tingnan natin. Oh my God. Anong nangyari dito? Oh Lord. Ay, natumba yung cardboard dito. Ayan, oh. Oh my God, nagkatumbahan na. Ang lakas-lakas kasi ng hangin. Alam mo yung biglang bagwis ng hangin na hindi mo inaakalang ganun ang mangyayari. Dahil ako, pumunta pa ako. Ay nako, oh, tingnan mo naman. Ako na ito. Nabunot ang cardboard, grabe. Yung golden cardboard. Oh my God! Alo, my God! Yung fern natumba! Ala, si Black Cardinal! Ala, nabunot-bunot na! Oh my God! Si Bambo, nahulog na! Oh my God! Hindi nabati yung mga leaves na ano? Ay, Jesus! Oh my God! Kawawa naman ang mga tanim na ito. Kawawa naman sila. Oh my God, dito wala naman. Dito wala. Awa ng Diyos, wala naman dito. Oh? Paling-paling lang ang mga dahon nila. Ala, anong nangyari na kay Angela? Si Angela parang ano siya? Mabali. Mabali yung kanyang ano?
God. Buti na lang hindi nabali ito ang haba-haba, oh. Ang taas-taas ni Flag Cardinal, pero tumalikod na siya sa akin. Dito na siya. Kaya alam mo yung direksyon ng hangin galing dun eh. Tingnan mo. Oh my God. Ay, sus. Ano ba ito? Ay, may dahon na bago. Ang ganda. Ang ganda ng dahon na bago. Oh my God. Teka. Sakluluhan na natin. At umuulan na naman. Sakluluhan na natin yung ano. Oh my God, nasunog ni... Ay, nasunog si Burgundy. Dapat matransfer yan. Tingnan mo na si Dark Lord. Diyos ko. Allah, si Gigantium nabali na ang sanga. Nabali na ang stem. Laka. Ang kinakaba ko kahapon, kagabi, nang humangin, sabi ko, naku, kunin na natin yun, Marco, yung mga tanim na inilagay natin sa table. Kasi kahapon lang ng umaga nilagay dito. Kasi sabi ko, kawawa naman sila sa loob ng room. Kaya sabi ko, para makakuha naman sila ng light. Kasi alam nyo naman ito, variegated si Thai Constellation. Kaya sabi ko, kahit itong 4 lang, para sa ganon, ay yung variegation niya ay gumanda. Wala akong pag-aakala, naisip or nagduda kahapon nung galing kami sa boxing ring. Di naghapunan kami. Pumunta pa ako dun sa balcony, tiningnan ko ang sky kasi merong ilaw ng satellite na ang laki-laki na is very strange sa mata ko. Tinitignan ko ang sky. Wala yung bakas na makapal na cloud or humangin or magduda ka man lang, walang sign na magduda ka man lang na baka bumagyo or mag-storm. Wala talaga. Kaya nung dumating yung ganyan na unos, talagang gulat na gulat kami talaga. Talagang very strange ka ako. Dahil hindi ko akalain talaga, walang bakas talaga, walang sign. Oh my God! Oh my God, nabali din yun. Ay, nabali, natumba rin yun, oh. Bromeliad sila. Oh my God. Puntahan natin mamaya. Oh my God, si Trinidad. Dinaganan ng ala. My God, daganan, baka nabali. Wait lang. Oh my God. Kawawa ka naman. Ay, nako.
Buti na lang si Vitaripolyo, ito, at saka yung mga nandyan sa taas, hindi natumba. Milagro. Hindi siya nadaanan ng pati ito si Adansoni ay. Wow naman. Very good. Ngayon, tignan natin sa loob kung ano nangyari. Pero before that, kunin ko itong mga ito si Monstera Deliciosa, ipasok natin. Pasok natin sa loob. Umulan na naman. Hello, my God, umulan na naman. Nabasa na ako, oh. Look. May gulay. Ganyan ang nangyari kagabi. So, hindi ako masyadong nakatulog. Hindi ako masyadong nakatulog ng maayos kagabi, guys. Talaga naman, nervous ako. Ngayon, ay gagawa na tayo ng almusal. Pero before that, ay magpaalam na muna ako. Then, we will see you again on the next video. Okay? See you next time, guys. Ay, nako. Ito ay isang pagpapaalala na naman. Kaya hindi ako, sa isang araw, hindi lang siguro 10 beses kung tawagin ang God. At practice ko na yon magmula pang na marami ng kalamidad kasing nangyari sa buhay namin. Parang yun ay isang aral sa amin, pamilya, na talagang ang God ay nandyan, nakatingin sa atin at kailangan i-acknowledge natin sa lahat ng mga ginagawa natin. Kailangan kasali siya parte sa buhay dahil sa Kanya galing lahat ang mga nakikita, hindi nakikita, gumagalaw, hindi gumagalaw. Tayong lahat, wala tayo sa mundo yung babaw nito kung wala ang God. Kaya, always, and kung pwede lang, lagi nating sambitin ang pangalan ng Diyos. At tayo ay mag-acknowledge sa Kanyang mga bigay na grasya. At, napanhaba na naman. Okay guys, alam ko namang alam nyo, pero sinasabi ko lang yung sa loobin ko, sa mga nangyayari dito sa mundong ibabaw nito. Ang daming nagbabago, ang daming surprises, ang daming nakakagulantang na mga balita sa TV sa mga news kapag nakinig ka. Ang daming nangyayari ngayong grabe. Yung mga kalamidad sa ibang bansa, yung mga problema ng gobyerno natin. So, bye-bye. See you on the next video, guys. Magluluto na ako. Okay? Asan ka? May lalis dyan. Ayun. At ako ay magluluto na. Wala pang rice. Magluto na ako ng rice, okay? Bye-bye! See you!